Ayan, hello guys. Good morning. Ayan guys, so ngayon ako nakapag-vlog pero ayun, kanina pinakita ko sa inyo yung mga niluto ko. So medyo makalat yung ating Ito kasi yung stante namin na namin sa labas. Ginagamit namin sa aming mga street food. So, eto na nga, dahil nga, isa dito sa mga pagtitipid namin, pag ganyan, sa gabi, kasi gabi na kami nagko-close sa aming street food business. So, kinaumagahan, so, eto yung mga tira na, namin. Pero meron kaming bread. Ayan, meron tayong bread. Tapos, eto din kasi, kasi ito, mag-e-expire na ito. Hindi pa to expire. Today pa lang ito mag-e-expire. Pero, ito, yung sa Nubik na gardenia. Kasi binibenta din namin to sa tindahan namin. So, ito lang, isa talaga yung natira. So, pag ganito, kami yung bumibili ng bread. Kasi, kumakain din naman talaga kami sa umagahan. So, pero kami tira. Ayan. So, ang gagawin ko nito is ipi-freeze ko ito kasi hindi naman namin ito mauubos. So, ito yung uunahin. Tapos, yung matitira nito ipi-freeze lang namin, no? So, ganun yung ginagawa namin. And then, mag-ano lang kami. Actually, yung star margarine namin na ginagamit is yung yellow. But since wala na, naubos na yung yellow namin, ito na lang yung namin. So, kita ko sa inyo. So, ito yung mga tira kahapon. To guys, ito yung fish ball. Tingnan nyo yung itsura sa sa kwek-kwek. Ito yung kwek-kwek namin guys. So fish ball, ayan. Nagbebenta kami nito ng piso isa. So, pero minimum of 5. Pero minsan may bumibili talaga na bata na 2 piso lang yung pera. So, okay lang. So, hinahati ever since ganito naman talaga ako, guys, yung namin, hinati-hati ko na sa isang mga lagayan. So, yan yung umagahan namin. So, nakatipid na rin kami kasi hindi na kami bibili. Tsaka, itlog naman ito. Pero ito, hindi ito kinakain. Kay Hagrid, hindi niya ito kinakain. Itong harina. Hindi. Kinakain niya ito pag bagong luto lang na, kasi crispy yan. Tapos, ito, fish ball. Ayan. Tapos, magkakape kami. So, yan lang. Yan lang yung umagahan namin. Typical na umagahan. Tapos, bumili si Papa ng gulay para mamaya sa lunch. Ito naman is gagataan ko ito. Pila ni pa? 20 pesos isang ganito. Marami to. Yung iba ipi-freeze ko na lang. So, ayan, gagataan para hindi na tayo gumastos ng karne. Kasi pag ginataan, hindi okay lang, walang ilalagay na So, yun lang guys. Yun yung typical na umagahan namin. So, kung ano yung matitira sa kagabi para So, yun yung inuumagahan namin. And then, para naman hindi masayang, diba? So, yun lang yung kinakain namin. And then, ayun, si Hagrid naman tulog pa. So, yun lang yung may update ko sa inyo kasi makalat din yung bahay kasi marami kaming gagawin. And then, ayun, minsan lang ako nakapag-vlog dito sa Minsan i-vlog din ako dun sa labas kasi masarap din tumambay dun. Gusto kong lagyan ng duyan dun sa likod kasi si Hagrid din. Mahilig siya gusto niya mag-duyan dun sa likod namin. So, yun lang guys. Yun lang yung update ko sa inyo. And then, nag-post din ako sa aking FB page. Hindi pa ako napafollow sa FB page. It's Our Family Budget Christine. So, yun yung aking FB page. Pwede kayo mag-follow doon. Inaano ko na din na magpo-post din ako doon ng mga update sa buhay. No? So, ayun. So, salamat sa panonood guys. And see you in my next video. Bye!